Yun. Same to you. Ayan, bumalik kami at daming tao. Yan. Dami. Nandito kami sa palengke, gabi na. At bibili ko ng sopas nga nalulutuin para bukas kasi simula na ng simbang gabi. Ayun mga par, good afternoon. Bali ano, kakarating lang natin galing dun sa bato at kila Gwen at pumunta ako dun kila Chinchin. Tapos pagdating ko dito, kasi nung isang araw pa ito nag-aalok yung anak ko na maggala-gala. Siyempre, pagbigyan natin yung anak at yung asawa ko. Siyempre, kahit busy tayo sa pagbablog, ay bigyan natin sila ng konting panahon para yung makapaggala-gala man lang tayo. At balak sana namin ay magmotor lang kaso maulan dito. Kaya sabi ko, yung van na lang yung gamitin, yung van nila ate niya. Gasolina na lang natin para basta bigyan natin ng konting panahon kasi yun ang importante sa pamilya. Kasi puro tayo ano, halos pabalik-balik sa ospital. Kung baga paminsan-minsan ay mag-ano rin tayo, magsaya-saya konti. Malungkot yung isa, masakit yung lalamunan. Baby, masaya na. At siyempre, may good news ako. Mayroon na akong editor. Habang nagbibiyahe, bibigyan natin yung cellphone. Kasi doon tayo kumikita. Yan, i-editin niya yung ginawa doon sa ano. Doon tayo kumikita. Kaya, at yun, susunod na pag-iipunan ko nga ay cellphone. Kasi yung cellphone na ginagamit ko, kasi bigay lang yan ng ano, binan ko. Kaya mag-ano na rin tayo ng sariling cellphone na magagamit talaga. Ano, alis na kami. Sarado muna yung tindahan. China. Kami sa San Roque. At ngayon, nag-i-edit pa rin yung asawa ko. At ano lang yung biyahe namin, magdaan-dahan lang. Nak, hello ka nak sa kanila nak. Hello. At least nagkaroon tayo ng time para mag-banding. Siyempre, kahit ano, kahit may problema tayong ano, may problema ang dumaran sa atin, ay paminsan-minsan mag-ano rin, mag-relax pa. Mag-relax. Grabe, pabalik-balik sa ospital. Una yung anak ko, tapos yung asawa ko. Okay lang yan kasi hindi naman tayo bibigyan ng pagsubok na hindi natin kayang tapusin. Yan nga sabi na ano, sabi ni Kanuling, tiwala lang.
dapat talaga pag nagpapilot kasi ko, yung pahinga talaga. Yan si Kuya Bong, mapa ni Mary. Itinda. Amoy! Itinda, Kuya Bong. Karga muna tayo ng gasolina. Anak. Yan. Sikat, susi. Unleaded. Hold on. Merry Christmas. Yun. Same to you. Karga muna. Agi-agi raw. Yan. Kaming busy. Lang. At yung viewers natin yan, yung ano, mga nagtatrabaho dyan sa gasolinahan yan. Yun, shoutout sa inyo. Maraming salamat sa pagbati. Yun, Merry Christmas din. Dito naman sa Malawag. 300 lang yung ginasolina natin, yun yung kaya. Yun yung kaya natin, budget. Ayun ay mamaya kasi ngayon ay ano, 15 kinabukasan 16 at simula na ng simbang gabi. May naisip akong vlog, kumbaga sabi ko dun sa mga ano, kaibigan ko dun, mga tambay-tambay dun sa amin, ay tulungan nila ako na ano, magluto ng kung ano, sopas, halimbawa lugaw. Pag yung plano ko, yung mga naglalakad pauwi papunta, ay galing sa ano, galing ng simbahan, ay bibigyan natin ng ano, kumbaga snackan, mga sopas. Yung mga galing simbahan na pauwi naglalakad, dadaan dun sa bahay, dun naabutan natin ng ano, ng ano ba, almusal. Almusal na. Pupunta na kami ng Nabua. At yung asawa ko tuloy pa rin sa pag-edit. Sabi niya, tulungan niya ako. Tulungan niya raw ako sa ginagawa ko. Kasi yun nga, naapektuhan na yung mata ko, yung laging umipikit-pikit na yung mata ko eh. Alas 2, gising pa. Sabi niya talaga ay bumili kami ng cellphone na isa para tag-isa kami. Para pag ano, may ini-edit ako, mayroon din siyang ini-edit kasi dalawa yung memory card ko na ginagamit. Kasi para di raw yung naabutan ako ng madaling araw. Kaya sabi niya turuan ko raw siya. Kaya kahapon tinuruan ko siya. Ayan, nag-i-edit na. Ayos naman yung resulta ng pagkaka-edit niya. Kahit makasimple-simpleng edit lang, basta naiintindihan. Diretso na. At yan siyempre kasi ano, pasasalamat tayo dyan sa ano, dyan sa asawa ko na supportive talaga yan sa kung ano man yung plano ko, ginagawa ko, pagpa-vlog, yun, nakasuporta siya. Hindi siya nagkukontra na halimbawa ganyan ginagawa,
talagang suporta siya. Kaya salamat, bihira yung ganyan na ano na sa mag-asawa, bihira lang. Na nagsusuportahan. Yo! At nagyalok, saan tayo pupunta? McDonald's. McDonald's. Try natin. Magmamakduro kasi bukas na po yung McDo dyan sa Erika. Try natin. Oh, kaya ba tong motor ah? Yung tao saan? Dito ba yung license? Parang pina-convert ata yun ah. Mio. Ayan, dito ko sinundo si Mrs. nung nakaraan, nung isang araw. Yan. Ito, papuntang Nabwa, dito papuntang Balatan. Diyan may nakalagay na signboard. Oh. Balatan, Nabwa, Manila. Yan, oh. Balatan, Nabwa, Manila. Ito yung pabalatan. Ayan po, umulan. Sabi ng kasama ko kanina nung umalis na kami, dapat pala nagmotor na lang kasi wala nang ulan. Sabi ko na, ayan, ulan na. Kung nagmotor kami, nakasilong. Kasi yung ginas ko dito 300, eh kung nagmotor kahit 50 o 100, kung 100 sobra. Yung 300 papuntang Nabwa ay ano, kulang. Sasarado ng asawa ko. Lakas ng ulan. At di pa namin kasi pinapaayos yung aircon nito. Test muna sa init. Pag umulan, test muna sa init. Wala nang karga yung ano, prehon. Yung prehon nito. Malapit na naman sa Nabwa. Ano, lugaw muna tayo? Gugutom na ako eh. May parking pa dyan. Sa gilid. Dito yung lugawan eh. Kaso wala tayong payong. Mababasa si Bibi. Lakas ang ulan. Yan eh, dito na tayo eh. Bila. Mamaya na lang pagbalik. Gutom na sana ako. Ano? Balik tayo? Gutom na rin pala Bibi. Balik daw kami. Ayun, bumalik kami at daming tao. Yan. Daming kumakain. At wala kaming dalang payong, umuulan. Gusto kasi ni Bibi yung ano, yung lugaw. Bumalik na lang kami. Umiikot. Nag-i-edit yung asawa ko. Expert na. Kainan na. Gutom na. Daming tao. Sarap kasi yung lugaw dyan. Nagustuhan ko rin. Siguro doon na lang ako sa ano, unlimited. Tinatry ko. Ba't nagtutupik ka na kagad? Ba't nagtutupik? Di pa nga kumakain. Nakatupik na. At ano, order yung asawa ko ng lugaw. Tinatry ko yung ano, yung unli lugaw. Yung sa'yo? With egg sa'yo? Yung asawa ko ay ano, yung overload 90. Yung overload. Ayun ang bawo, di ko naman yung bawo ko. Kunin mo yung bawo. Lagyan mo sa akin. So, eh. Gusto mo yung egg? Yan na. Paborito niya kasi yung ano, matagal na ito nagre-request ng lugaw. Kasi
Masarap yan na. Kumain kami dito ni mama mong nakaraan. Kaya na. Dahan-dahan lang. Chili, meron. Ikaw, gusto mo? Mainit pa, mamaya na kumain. Huwag na tayo mag-McDo. Okay na to. Ano? Okay na to? Mas masarap to kaysa dun sa McDo. Pero gusto mo mag-McDo? Gusto mo? Hindi pa ako kaya kumain ng Mac. Ano? Hindi ka pa nakakain dun? I-try natin mamaya. Babalik na lang next time. Ha? Babalik na lang next time. Next time na lang. Ito okay na muna to. Oo pala to siya. Next time na lang pala tayo magmamakdo. Okay na pala to. Okay. Ang ganyan yung anak ko. Ano naman din naman magastos siya. Tipid. Marunong magtipid. Dahan-dahan lang, mainit yan. May tugtog. Yan yung overload. Yan yung overload. Nasahog nandyan na. Ah, Dito ka muna kabila. gusto ko din mo. Sige mo. Ha? Mangang siguro. Hindi pa rin mausap. Naglipat kami ng upuan dun sana kami kanina. Dami kumakain eh. Tapos sabi ni Miss dito na lang daw para yung camera dito. Nagustuhan ng anak namin. At bagay na bagay yung lugaw sa tag-ulan. Sabay manghang pa. Ano? Ano sa light pa? Doon mo baga. Doon mo lang kunin mo. Ano pa yung pala? Dalang. Sarap. Ano pa yung pala dito mo rin yan. Ano? Tanggal ka yung sombrero. Sarap. Lugaw. Sili. Ano eh? Ayaw niya ng egg. Try natin kung makailan tayong lugaw. Ano lugaw kasi ito sa akin. Yung egg, ubusin mo muna. Maghahaluin ng haluin. Sarap, no? Nagpapos na yung lugaw ko. Kukuha pa ako ng isa. Kakailan ka tayo. Wala. Ikaw yung nag-ano dun eh. Order. Bayad mo lang sa plan. Ayaw. Bayad ka ba na?
Naalala ko tuloy dun sa ano, dun sa Santa Misa, no? Nagsisimba tayo. May anilugaw din dun eh, di ba? Wala pa kaming anak. Doon kayo pag nagsisimba kami dun sa ano, ano pangalan ng simbahan na yun? Sacred Heart. Ha? Sa Sacred Heart sa Stop and Shop. Oh, Stop and Shop. Sacred Heart. Dun sa gilid na yun, sa gilid. May mga nagtitinda ng mga tusok-tusok at mga may lugaw. May anilugaw doon. Adalaw yun, 15 yan. Ayun, wala na no? Sure. Wala. Hindi nagbago. Sikat yun eh. Pati si Papa Dudut. Alam niyo si Papa Dudut eh. Magkano lang ba yun? Ang lugaw dun? Nalimutan ko ng presyo eh. 15 yun. 15. 15 pesos lang ngayon. Unlimited na. Meron ba yung pangalawa? Pangatlo? At di pa nakakain yung itlog. Ang asawa ko naman yung kukuha. Masarap no? Nagustuhan ng anak ko. Masarap po talaga yung lugaw dito. Sa mga gusto pong kumain ng lugaw, punta lang po kayo dito sa ano, malapit sa Mampuwag bago maglabwa. Pag galing tayo dun sa ano, dun sa Santo Domingo, pag galing Balatan, bandang ano, kanan. Pag galing Nabwa, kaliwa. Ay mali. Yung kanan, kaliwa pag galing Nabwa. Ayan, pangatlo. Try ko lang to. Pangatlo na. At gulat yung ano, kasi nakatatlo na yung itlog ay di pa rin nababawasan. Grabe. Sarap pa rin kumain talaga ng, ano, ng lugaw pag maulan. Sabay manghang pa to. Grabe yung sili nilagay ko. Ang nilugaw, 30 pesos. Busog. Siguro hanggang 3 lang ako. Hindi ko naapatan. Ano na? Kain pa. Ayan, grabe. Busog talaga. Talagang 200 pesos. Yun, sinubukan ko lang kung ano. Kasi paborito ko talaga yung lugaw at nagustuhan ko pati yung pagkakaluto nila ng lugaw. Talagang napakasarap. Sarap po talaga. Ay, nakatatlo kong lugaw. Tapos ang pinaka.
At yung overload ni Mrs. na in-order, di niya naubos. Kinain ko pa. Mahina ako sa ganyan kasi. Sarap. Pero spaghetti. At ayun, gulat ako na nagustuhan din nung anak ko. Kasi mapili sa pagkain to eh. Yun, naubos niya yung isang order. Naubos nung anak ko yung isang order. Malupit. At sabi niya, kahit daw di na mag-McDo. Kasi busog naman daw siya doon sa sa lugaw. Pero next time daw, sabi niya. No? Next time na lang. Para masarap matulog. Paano kaya pag nabubusog? Parang masarap matulog. Matulog. At ayun, balik kami. At dyan tayo galing. Dito kami galing kanina. Papark na sana kami dyan. Kaso, walang maparkingan. Kaya sabi ko kanina, diretso na lang kami nabuwa. Kaso nung nakalagpas na kami, sabi nung anak ko, papabalik tayo. Kasi gusto kong kumain. Dito na kami pumark. Kaya iikot pa rin tayo dyan, iikot. Babalik. Ano? Yan po, dito na kami sa LCC Nabua. Nakapark na yung sakyan ng Jollibee. LCC Nabua at titingin kami ng mga presyo ng ng Christmas light. At inquire na rin tayo ng cellphone para sa pag magka-PR na tayo, makasahod, ay makabili tayo kung kaya ng budget. Ayan. Ano na yan? Alas 6? Ay, hindi pa. Alarm pa, alarm. Diyan sa may BFP. Ayan, lumabas na kami dun sa LCC. Bali, tingnan namin dun sa may Angina. Magkano yun? Yung Christmas light dun sa LCC? 395. Ha? Gano? Magkano ma? 395. 395. Itaray ko sa, kala ko 495. 495. Mahal din pala, kala ko mga nasa 100 plus lang. O kaya 200. Napapasok na kami dito sa Angina Nabua. Dito na kami. Nandito kami sa palengke, gabi na. At bibili ko ng sopas nga nalulutuin para bukas kasi simula na ng simbang gabi. Oo, kahit simple lang na simpleng sopas lang. Wala nang mga gulay-gulay pa. Muay! Tara! Ayun mga par, nakapamili tayo ng macaroni soup at baso, tsaka kutsara. Ayan. At gatas. At dito, at wala pang pansahog. Ayan. Siguro okay na to kahit walang pansahog, basta yung lasa yung importante. Ang gabi na. At pupunta na kami dun sa Lagareyan nung sasakyan. Dun sa LCC. Ayan, simbahan. Sakto na siguro to, 3 baso. Wala, yan. Ate,
rin po pasupport ng ating vlog na gagawin. At magpapakain tayo dun sa mga galing sa simbahan. At itong ano na to ay galing na to sa ano, sariling pera natin. Yung pinambili na nito para may ano naman yung mga viewers natin. At papatulong na lang ako dun sa mga kapare-kumpare natin doon, mga tambay-tambay. Ha? Nabuwa. Ganda na dito sa Nabuwa. Yan ano, kunti pa lang kasi yung ating sahod sa YouTube. Kaya ito lang muna yung makakaya natin na pwedeng ipamahagi din natin sa mga mga tao. Siguro pag medyo lumakas-lakas ng ating views, ay hindi lang ganito yung aking gagawin. Sa mga ngayong panahon ay ganito lang muna, mga simple-simple lang muna. Basta ano, galing sa puso, kahit kunting ano, basta galing sa puso. Tara, tawid. Oh, motor. Muntikan pa dun sa motor. Bilis ng motor. Jollibee. Pasok ulit tayo sa LCC. Tingnan kung magkano kilo ng manok. Nasa ano na kaagad to. Ilang yan? 2 kilong sopas. Tsaka kutsara. 1 kilo. Ayun sa loob. Yo. Then palabas na kami at nakabili na ako ng chicken. Panlagay ko dun sa ano, sa macaroni soup, sopas. Ano binili nyo? Ma? Ano binili nyo? Favorite Sunday. Sunday? Sunday. Lahat kinana sa loob. Natapon lang. Kaya At ayan po, pauwi na po kami. Yun. Magandang vlog na to. Magandang vlog to mamaya. Madaling araw. Alas 3 simulan na tayo magluto. Tapos pasok doon kila Chinchin. Kaya puyat tayo. Sakay na nak. Dandan matamaan yung kabilang sasakyan. Buti wala nang ulan. Jollibee na buwa. Sabol sa sana. Ay, pauwi na po kami. Pumapatak-patak na naman yung ulan. Sakit talaga ng likod ko. Yan siguro kain ng ubo ko. Di man pala tayo dumaan man lang din sa simbahan. Ganda ng ano, Christmas light dyan sa simbahan. Siglit.
Sunday. Uwi na. Ano na siguro yan? Gala City na pa ma? Kasi 7 na? Sana mamaya walang ulan para masaya naman yung simbang gabi nila. Kasi kung may ulan yan, walang maglalakad. Di siguro kung maulan, di muna tayo magluluto, no? Kasi wala namang maglalakad niyan eh. Kasi yung abangan ko lang naman yung mga naglalakad na galing simbahan, yun ang mamibigyan natin. Siguro kung halimbawa kumatok tong vlog na to, ay may part 2 to. At sana maubos yung ating lulutuin. Oh. Walang gaanong sahog yan. At least may ano, yung gulay-gulay baga. Gulay-gulay. Importante dyan yung sabaw. Oo. Dami saw, mas bakit naman ang lasa. Pasko na talaga. Ano naghugay nak? Next time na lang tayo maglaro-laro ha. Pag sim break nyo, sim break. Matigawan na tayo ng oras eh. At least kapag gala tayo. Mga oras na nakatapos na nag-iigit. Ha? Gutom na kayo? Ay, busog pa ako. Parang di na ako kakain mamaya. Okay na yung kinain ko na yun. Patatlong lunggo ba naman? Sarap talaga kasi nung lugaw na yun. Yan po, dito na kami sa ano, nagagarahe na kami dito sa bahay. Oh, mga basura nyo. Ano yun tayo? Ilalanggamin dito. Ay, pagod. Inaantok ako nagdadrive, inaantok ako. Papa, itawan mo na doon sa labas doon. Yun, abangan na lang natin yung ano, abangan nyo na lang po yung vlog na aking gagawin. At yun, maraming salamat po sa panonood nyo sa aking vlog. At yun po, pasupport po sa aking vlog na gagawin mamaya na unang simbang gabi. Papasupos ako. Ayun. Ayan. Sa mga viewers, sa mga sponsors, sa mga silent viewers, kung sa mga buzzer, maraming salamat po sa inyong lahat. Ayan po, hanggang dito ng vlog na to. At maraming salamat. Ingat po kayo palagi. At sana yun. At sa vlog namin gagawin doon kay Chinchin, sana supportan nyo kami hanggang matapos yung pabahay na yun. Sa mga kanoli dyan, yun, maraming salamat po sa inyong lahat.
Ayan, hanggang dito vlog na to at maraming salamat. Bye bye, love you all.